Yo, what's up mga kaibigan, nandito naman tayo sa panibagong araw, kung saan itatry ko lang ayusin tong vacuum cleaner namin. Mas matanda pa ngayong taon sa akin, hindi pa ako pinapanganak, nabili na ni mama to. Naayusin natin to kasi ang kaso ayaw nang gumana. Kaya ngayon mga kaibigan, tatry natin ayusin. Try ko maging electrician technician. Yo, what's up sa inyo mga kaibigan? Ichiboy Agera. Siguro mas matanda pa sa akin tong bubuksan ko dahil nga ayaw na niyang gumana. Ito yung vacuum cleaner namin mga kaibigan. Sa tingin ko ayos pa to, kaya titingnan natin kung gagana. Bubuksan natin, ayusin natin. Let's go. Puntage ko muna. Balik tayo dun mga kaibigan. Dahil di na tumaas, di na rin namin magamit. Kaya hindi ko alam kung pag naayos ito may bibili pa ano. Kasi lumang model na rin ito mga kaibigan. Pag ito naayos mga kaibigan, ibig sabihin, malupit ako na. At kung maayos ko to, pwede ba namin mabenta o magamit? Pero hindi rin maayos, kalakal lang. Sa aga naming araw. Itong wirings na to, titingnan
Tingnan natin kung gagana dahil lang dito mga kaibigan. Pag hindi ito gumana mga kaibigan, diretso kalakal ito, matik na. Pero pag ito naayos ko, gumana. Bibili kaya nito. Yung mga model na. So ayun mga kaibigan, no? Napuno na yung storage ng cellphone ko kaya na putol doon, no? Pero tutuloy na natin mga kaibigan yung pag-aayos. So ito mga kaibigan, pagkatapos kong try ibalik yung wire na doon, titignan na natin, no, kung gagana. Pag di ka gumana, nakakalaga na. Sana gumana mga kaibigan, para kung sakaling maayos ko to, no, may magamit kami. Kaya kung sa mga gustong bumili dyan, PM nyo lang ako. No? PM nyo lang ako. Pero tingin ko, marami ng bagong model na ganito kaya titignan natin kung bibili pa, kung maayos. Mga kaibigan, aming extension kung gagana pa nga to. Mga kaibigan, ayaw gumana mga sakit. Ibenta kita. Pero hindi ka gumagana, kakalakaling kita. Kopyahin mo lang mo yung nakalagay sa pansit bilang gisado. Sa mga kaibigan, ayaw gumana. Alam na gagawin dito. Years 20 years din ako bubuhay sa mundong ito, pero mas matanda ka pa sa akin. Rest in peace sa'yo, brother. Nakakalungkot mga kaibigan. Mga kaibigan, dahil nga ayaw na gumana, wala tayong magagawa. Kailangan
kailangan na nating kalakalin to. Kalasin na natin. Again. Si Tito na bahala magkalas. Nakakalungkot lang mga kaibigan. Pero kailangan. Pera. Wala na, kalakal na yan. No, kalakal na. Siraan na eh. Ayaw nga gumana kanina, sinasaksak ko. Oh. Putol na ba talaga kanina to? Putol na talaga kanina to? Puro talaga yan ang sinasabi kong ng daga. Ah! Pinakain ng daga. Sanggala rin. Takin. Kung kinalas ko pa kanina, kala ko ano yung sira. Ito lang. Nakalas na, kalakal na yan. Gano pa yan? Wala, Gago talaga. ito lang tatanggalin ito, pwede kami tuli. Gana yan. Ito lang nilat yung daga.